ano lang to, short. Kinikilig daw. Time is gold when watching ball. Kumusta yung mga kaasa? Nandito kami ngayon sa Conquest 2023 at maglalaro tayo ng aming pinakabagong segment. Ang pagtama ka, 500 ka. May pambayad na agad kayo sa ticket. Siyempre naman ang mga tanong kahit sinong hindi matalino ay masasagot agad dito. So, grabe ka naman. Excuse me po. Ay. Hello po. Ay, my God, oh my God. Pwede po ba kayo ma-interview? Ay, sige po. Pag tama ka, may 500 pesos ka. Diyos ko naman, may pa-pop quiz. Oo naman. Siyempre, para lagi tayong gising. No? Kumpletuhin ang kasabihan. Ang buhay ay parang gulong. Gulong. Ganun kahirap ako, naguguluhan eh. Ang buhay ay parang gulong. Minsan nasa blank, minsan nasa blank. Minsan nata. Ay, diba? Nakahawa ka sa akin. Minsan nasa taas, minsan nasa baba. Tama. Magaling ka ba sa math? Siyempre, hindi. Bawi agad, bawi agad. If 16 minus 4 equals 12. Tama, Okay. Tama naman. Tama. Sino ang gombursa? Sila yung tatlong pare na napugod. Ano ang pangalan nila? Ano ba yan? At surname lang nila. Gomez. Okay, si Gomez. Dalawa pa? Burgos. Buda. Ano Buda? Buda? Hindi ko alam. Ayan! Hindi ko alam. Burza. Last try. Three. Kola friend. Ano isa? Sino? Sige, isa. Isang bola friend. Ano yun? Jacinto. Zamora. Yun na yun. Zamora. Sure ka na? Zamora. Okay, tama. Bola friend. Napapasa ng knowledge. Tama. Yan ang friends. Ilang burol meron ang Chocolate Hills? Ilang buro. Anong klase tanong yan? Hindi ko alam. Ano bang namamatay doon? Namatay na yung brain cells natin. Pero sige, dahil sumagot ka pa rin, tama na rin yung sagot mo. May 500 ka din. Salamat sa pagsali. Thank you very much. Thank you po. Sino ang kino-cosplay mo, kuya? And ano name niya? I am Miss Scarlett cosplaying Zeri from League of Legends from the beautiful concrete jungles of Makati City, 22 years old. And I believe in the saying, time is gold when watching ball. Thank you. Thank you. Hey Dawong, nothing wrong. Kung ang English ng bibingka ay rice cake, ilan ang region ng Pinas? What the hell? 13? Ay, sayang. 17. Okay. Malapit na. Sayang. Kala ko ba English? Yun na, simula lang. O sige, wala. Ano, trial lang. Practice tayo. Wala, practice. Kung top 86 ang Philippines sa literacy rate, wala naman joke dito. Ano ang fourth largest island in the Philippines? Fourth largest. 3, Palawan? 2, ay hindi. Negro. Thank you po sa pagsali. Sayang, na-wrong sa Idawong. Sayang. Idarong na. Gusto mo bang manalo na 500 pesos? Okay. So, are you ready? medyo, sige. Ano ang pipiliin mo? Tae na lasang chocolate o chocolate na lasang tae? What? Tayo na lasa chocolate. Wala. Kailangan makikita ko pa yung composition. Chocolate na lasa tayo. Taste mo ang chocolate. Oh, what? Tama. Natuwa tayo sa sagot eh. If 16 minus 4 equals 12, di ba? Tama ba ako? Ayan. Sino ang kumbursa? 3 seconds. 3, Miss Burgos Zamora? 1. Hindi na ititiwala pa kami sa sambayan ng Pilipino sa kabataan. Ano ang pipiliin mo? Sa bibig ka uutot o sa puwet ka kakain?
my God. Sa ano na lang uutot sa bibig. Bakit? Parang bad breath lang yun eh. Oo naman. Pwede. Face mask, di ba? Sa new normal. I'm the hunter from Monster Hunter Portable. Yes! Monster Hunter Portable Third sa PSP. Haru Yasumi, thank you very much, Haru. Thank you po. Maraming salamat. Ayan na po. Kaching! Tito Will! Kung si Glock 9 ay isang baril, saan binaril si Rizal? Yung logic. Sa likod. Oh! Pwede na rin. Para ba kung saan sa... Oo, kung saan sa parte ng katawan. Oo, tama. Right? Tama. Kung nalaglag ang sabon sa sahig, nalinis ba ang sahig o nadumihan ang sabon? Hirap naman yan. Nalinis yung sahig, for sure. Bakit? Diba, 99.9% of germs mawawala. Kahit surface yan, malinis. Kumbaga, high percentage mawawala yung sa dumi sa sahig. Diba? Tama. Kaya na inunood ng mga commercial. Oo, kasi mahirap. Mahirap? Sige, mahirap. Uy, dali! Madali na to. If 16 minus 4 is 12, sino ang Gomburza? Kahit ano lang, kahit certain lang. Pwede bang call a friend? Call a friend? The small toes ba yan? Open, sige, call a friend. Pagbigyan, call a friend. Isa. Dito damay kita! Isa lang! sige, isa. Bigay ka ng isa. Two! Urso! Sorry. Mamang 250. Kalahati lang. Sino kita-cosplay mo, ate? Viper! From Valorant. Vanessa! Hello! Naka full buy. Oo, full buy lang. Prime Vandal. Shield din to. Oo. Ay, wala. Tatalino ng mga to, parang mauubos na ang pera ko agad nito. Lugi tayo sa content. Wala natin hirapan. What is the square root of integer of 4 thirds? Kumpletuhin ang kasabihan. Bato-bato sa langit, tamaan, wag. Magalit. Magalit. Tama. Madali lang, dalawa, 1 out of 3. Sa English, kung ang English ay bibingka, ako pala mali. Kung ang English ng bibingka ay rice cake, ilan ang region ng Pinas? Grabe. Sa gitna siya ng from 10 at 20. 12? Malapit na. 17. Yeah. Pag natunaw pa yung mga yellow, baka 16 na lang. Pero salamat po sa pagsali. Star Guardian Sara from League of Legends. Thank you po. Pag tama ka, may 500 ka. Ano ang national vehicle ng Pilipinas? Jeep. Is that your final answer? Final answer na po ba yun? Oo, Jeep ba? Alexa. Hirapan natin. Magaling ka ba sa math? Hindi, pero sige laban. Sige. If 16 minus 4 equals 12, tama ako, di ba? Sino ang Gomburza? Gomburza? 540. Sama na. Tama. Isa na lang. Sige, isa na lang. Papipiliin ka ng superpower. Meron kang super speed, pero hinihika ka. O nakakahinga ka sa ilalim ng tubig, pero bangus ka. Doon na lang sa hinihiga. Tao kasi, magiging tao pa rin ako doon. Wala naman sa hinihiga eh. Dito pa. Para lumakit mo yung bag. Thank you. Wilson, ano po ang kino-cosplay nyo? Ano yung dala nyo? Ineram ko lang po ito eh. Baka may mga dala ka. Ba yan? May mga nakuha ka sa ibang booth, ha? Kahapon ng Thank you, Wilson. Maraming salamat. Thank you very much. Hello, nice to meet you. Totoo ka talaga. In all form. Hello. Ito lang to, short. Kinikilig daw. Pag tama ka, may 500 pesos ka. Oh, Simple lang, di ba? gusto ko yan. Hey. Ilang P meron ang Pilipinas? Dalawa? Tama. Tama. Or,
Ayun, diba? Madali lang. Second question. Paisip din ako eh. Okay, second question. Kung nalaglag ang sabon sa sahig, nalinis ba ang sahig o nadumihan ba ang sabon? Nadumihan ang sabon. Bakit? Sticky kasi yung sabon, so nagsistick yung dumi. Ang bilis. Sobrang bilis, sobrang bilis. Magaling ka ba sa math? Oh, shit. Hindi. No, I'm not. Okay. Kunyari, mamamatay ka na. Tapos kailangan mo pumili. Tae na lasang chocolate o chocolate na lasang tae? Chocolate na lasang tae, kasi at least di madumi. Hygienic. Thank you. Very good. Okay. Dahil ikaw ay magaling mag-isip, ito ang 500 mo. Thank you! Kung ako si Kuya Will, may extra zero pa yan. So, yan. Thank you, sir. Thank you. Get ready for the next battle. Pag tama ka, may 500 ka. Just first question. Kung ang English ng bibingka ay rice cake, ilan ang region ng Pinas? Lapit na. Warm up. Kung si Glock 9 ay isang baril, saan binaril si Jose Rizal? Sa Bagumbayan. Pwede. We got a historian here. Okay lang ba na magkakagusto sa'yo ang mga crush mo, pero lahat sila may girl best friend? Okay lang. Ako din may girl best friend. I'm cosplaying as Ling Xiaoyu from Tekken 8. Oh yes, isang move nga dyan, yung isang Xiaoyu move na talagang counter. Yung low, oh shit! Split ka rin, split. Ako rin, split. Ako ma'am. Wala yan, mapunit. 500! Thank you very much. Thank you for participating. Maraming salamat. Thank you.